Yan, nandito tayo ngayon sa bukid. Kasi naguan farm pa din. Yan, dahil paggabi na palubog na ang araw. Andito naman ngayon si Tita Inday. Hi Tita Inday! Kasama si Tito Buji. Hi Tito! Ayan, so sila yung nangangalaga ng mga tanim ni Brenda. Sila yung mga nagtatanim. Ayan. Hi Tita. Mukhang marami-rami na yan ah. Ano yan? Okra. Okra. Ayan. Gano'n nakatagal ang ano ng okra, ang pagtatanim o bago siya mamunga? Mga ilang linggo? Isang buwan. Mga isang buwan din. Ay, ayan. So, si Tito naman ang nagbubungkal din. Marami na tayong mga gulay. So, ano-ano na meron tayo dito. Meron na tayong mga sili. Ay, ito mga para maanghang. Yan. Yan. Kung magbibicol express. Naku. Yan, meron tayo okra, may kalabasa, may papaya. Ay, ko na. Yung... Ano ito? Sa Tagalog. Yan ang kamuting kahoy. Ah, taray. So, meron din tayong upo, mais. Ayan. May mga mais pa tayo, at saka ampalaya, at saka sitaw. Ayun sa likod. Anong oras kayo nagpupunta dito, Tita, madalas? Alas 4. Ng hapon na. Hapon, pag umaga. Iba yung hapon, tas iba rin yung sa umaga. So, mostly, karamihan dito sa mga tanim talaga kayo ang nagtatanim ni Tito Buji. Tito, alika. Pwede ko kayo kausap, ma-interview. Total, kinakausap ko na rin lang naman kayo. O, nandito na kayo. Ayan. So, siya po si Tita Inday, ang kapatid ni Papa. Papa ni Brenda. Si Tito, ano? Romeo. Ayan, si Tito Romeo. And this is Tito Buji. Yan. So, sila yung mga nagbubungkal dito, nagtatanim. Nag-aalaga actually ng mga pananim. Yan, nagtitrim ng mga damo. Ayan. Ikaw, Tita. Dito, kamusta po ang ano ninyo ni... Sige, tabi po kayo doon kayo. Kay Tita, ayan, para malapit. Dito lang ako sa gilid. Habang nagdidilig si Tita, kasi bago magdilim. Ayan. Kamusta naman po kayo ni Brenda? Kamusta naman po ang relationship ninyo na inyong pamangkin? Okay naman. Yeah. Kayo ba yung typical na magtita na nagchichikahan din, nagchismismisan, gano'n? Oo, saglit. Saglit? Bakit? Bakit naman? Kasi maya ko sa kanya eh. Ay, bakit naman? Maya lang. Naiya ka sa kanya? Ay, bakit naman? Ay, ano naman kayo? Magtita naman kayo? Kayo ba, meron ba kayong bonding noon nung bata pa si Brenda? Kadalasan ganun ang trabaho namin. Nagtanim ng gulay. Ng gulay. Papa niya. Kayo naman Tito Buji, ano po yung ninyo dito sa palayan ni Brenda? Anong bilin niya na pinapagawa niya sa inyo lagi? Magtanong lang yan eh. Magtanim kahit anong gulay. Kahit anong gulay. Ay, ano po dito yung gulay na pinaka-favorite niya, yung pinaka-una niyang gustong, yung pinaka-una niyang pinatanim? Wala naman siyang sinabi. Kami naman lang Basta sinabi magtanim na ng mga gulay. Pag sabi niya na pinapalitan niya kami ng seeds na okra, Kung ano. batong, tinanim namin. Nagtatanim po kayo. Ang naikwento po ni Brenda na itong lupa pa lang ito, isa lolo mo. Oo. Tama ba? Sa lolo mo. So, kamusta ito noon? Ano po itong lupain na ito noon? Parang ganito lang, di ba siya? Bakante, taniman, o May palayan. Taniman ng palay. Taniman ng palay. Ay, kayo po, Tito Boji, kamusta naman po ang inyong relasyon kay Brenda ba? I mean, yung inyong pong kasi di ba naging rin po kayo, trabahante, sumama rin po kayo sa pagtatrabaho. Kamusta po? Okay man dyan, butan dyan.
Ah, Mabait siya. oh. Ito, mabait. Nahihiya sa si Tito Boji para kasi nahihirapan siya mag-Tagalog. Marunong mag-Tagalog. Oh, pero okay naman po, okay naman. Hindi naman siya mahigpit sa mga pananim, hindi siya ano ba, hindi ba mautos or maraming request, ganyan. Hindi naman. Oh, ayan. Tapos paano po yung mga pananim? I mean, paano po ba yan? Lahat po ba yan sa kanya napupunta? Kay Brenda? Hindi. Paano ang ano? Paano? Ano ba, binigay ko sa kanya. Okay. Iba naman, ibibinta. Ah, pang benta. Sabi niya, ano mo na lang tite. Ibinta mo na lang yan. Para Dami na may addition. Tapos kanina pupunta po yung income, yung benta. sa akin. Ah, binibigay ka niya. Oh. Ah, that's good. Yun lang. Ah, di maganda. Eh, kasi nga naman, syempre, kayo ang nag-aalaga ng mga pananim, di ba? Sa isang linggo, mga nakakailang harvest naman po. Sa okra, 3. Hanggang 3 beses. Tapos magkano naman na ibebenta? Ano lang, 40 pesos. 40. 40 pag sa sa suki ko na tindahan yung nagluluto ng ulam. 40 lang ang kinuha niya sa akin. Isang ano na Per yung kilo. bundle? Ah, kilo. Ah, okay. Marami na rin pala. Ikaw, Tito, ano madalas yung pinaka-ano mo dito? Anong gulay yung pinaka-inaalagaan mo? Yung, eto bang mais? Oo. Ikaw, lahat talaga ng mga nandito kayo talaga. Ah, okay. May bago pa tayong pananim? Ay, may bago bang tinanim? Mayroon tong Buyat sa tangkong. ano yan? Sibuyas at Sibuyas at Chinese kangkong. Chinese kangkong. Oo. Leafy vegetables. Tapos, tita, question lang. Ito pong inyong pagtatanim ba ay may sahod din? Wala. Ay, hindi na po siya nagbibigay ng sahod. Oh, pero pagdating niya tong galing sa Boracay, binigyan niya ako ng libo. Binigyan kanya ng cash din. Ah, allowance. Oo. Ah, Kasi naman, pag wala akong pera, hiningi ako sa kanya. so, So, binigyan wala ring dalawang isip. Wala. Ah, Binigyan mo ako ng pera doon kasi wala ako palit ng isda. ah. Wala kaming ulam. So, abot din talaga siya. Binigyan niya ako pag may barya. So, at least, Kalasan, 500. basta importante lang din magsabi kapag Oo. ano naman. Oh. Oo. Basta itong mga gulay na nandito, kung ano man yung pag nabenta sa'yo na. Sa akin. Oh, that's good. Oh, di ba? Ang bongga. Basta kung meron ding i-harvest at kailangan, pwede rin naman siyang pumitas. Oh, di ba? Oo. Ang bongga, kabog. Sinabihan ko naman siya na pag gusto siyang gulay, Oh, magpitas lang. pitas lang. Oh, that's good. At least kaysa naman nakatenga, di ba? Mataniman ng mga bagong gulay. Wala man siyang sinabi na pag harvest, Kanya. kuha siya na Ah. wala. At least may Siya income pag... naman nagsabi na ibinta mo na lang yan, ti. Oo. Para Tapos may pera may ka. income ka. Oh, that's good. Oh, ang bongga, kabog. Oh, ayan. May plano ba, Tito? May bago bang plano si Brenda na dyan sa bandang court? Wala pa naman. Hindi pa siya nakapagsabi. Wala pa siya nagsabi. Nahihiya talaga si Tita Boji. Ayan, thank you. Thank you sa inyo dalawa. Ako, ayan ha mga moms. Sa mga nagtatanong, silang dalawa po talaga ang nangangalaga sa lahat ng mga pananim dito ni Brenda, sa lahat ng mga nakikita yung mga gulay o yung mga gulay na naka-harvest namin. Wala pa tayong kamatis, no? Doon. Ay, naana. Ah, ito rin. Bago pa lang to. Kasi wala pa dito na harvest, no? Oo, mga bagong kamatis. Wala ang bunga yan. Oo, magsimula. Ayan. Tsaka nga pala, plano niya rin magtanim ng grapes. Possible kaya yun dito? Oo. Pwede Ito mo naman. lang ba? Ang lips dili ba? Oo. Pwede naman po ang grapes. Oh, kabog. Ayan.
Thank you so much. Ayan, Tita Inday and Tito Buji. Ayan. Si Tita Inday din kasi ang kasama ni nanay, yung lola ni Brenda. Ayan, sa bahay. Kaya, eto, dito sila rin ang bahala na tinutulungan din ni Brenda na babigyan ng extra income. Ayan, dito sa kanilang palayan. So, that's all for now, mga moms. It's DJ.